Candy lovers, welcome back to my channel. So in today's video, gagawa tayo ng haul featuring a Korean brand called Catty Doll Philippines. So ayan, pinadalhan tayo ni Catty Doll Philippines nito. E nalula talaga ako sa dami ng products na nilagay nila. Actually, hindi ko pa talaga sila tinitigan isa-isa, pero sa nakita ko, at syempre see-through siya, diba? Sa nakita ko, ang dami nilang pinadala. And actually, last May 25 kasi, meron silang exclusive product launching, new product launching, na ginanap sa... Saan nga ba? Sa EDSA Shangri-La. Kaso wala kami nung time na yun, di ba? Kasi nga nasa Japan kami, nila Stay and the team. So, sabi ko talaga kay Madam Nikki, si Nikki of Ask Me What, sa Madam, I'm so sorry, hindi kami makapunta, but you know naman na super love namin ang Catty Doll. And honestly speaking, nalungkot talaga ako nung hindi ako naka-attend. Kasi, alam nyo, yung Catty Doll talaga, isa siya sa mga favorite Korean brands ko ever. Kahit hindi pa sila nandito sa Philippines, di ba sa mga online dati, may mga nagbebenta na ng Catty Doll. So, before tayo mag-proceed dito sa haul, bibigyan ko lang kayo ng top 3 favorites ko sa Catty Doll Philippines. So, unahin ko muna tong Sweet Dream Water Splash Essence with L-Glutathione. So, ano siya? Para siyang moisturizer and brightening sa ating face. So, pag ginagamit ko to, alam niyo yung feeling ko, very hydrated yung face ko, fresh. Kasi nga, ano siya, hindi siya yung katulad ng mga ibang moisturizer na medyo sticky, na medyo parang mabigat si feel, di ba? Eto hindi, kasi parang sa una, pag nilagay mo siya, white siya. Pakita ko sa inyo, ha. White siyang ganyan. Tapos, kaya siya tinawag ng water splash essence. Kasi, pag blend nyo na siya, merong water na lalabas dyan. So, ang galing talaga. So, ewan ko lang kung nakikita nyo. Pero, ayan, may water na lumalabas. Kaya, sobrang gusto ko. So, ito yung after nung blend ko. So, ito yung wala. And then, ito yung meron. Diba? And very natural lang yung finish niya. So, I really like it talaga. So, ito, nilalagay ko to sa face. Pero, syempre, hindi siya mag-i-even kasi magiging maputi yung face ko. So, ito yung pangalawang favorite ko sa Catty Doll. And this one is the L-Glutathione Magic Cream Whitening and Pore Tightening siya. Tapos, may UVA, BC protection na din siya. So, basically, lotion siya. Pero, unlike ito kasi, ito, di ba, may water splash essence. Ito, wala naman. So, hindi lang siya ordinary lotion, girls, na nagmo-moisturize sa skin nyo. Meron na siyang white and then sunblock protector na din siya. So, makita nyo ang difference ng meron sa wala. So, ito yung wala and then ito yung meron. Diba? Very ano lang, natural lang din talaga at hindi siya malagkit at all. Hindi talaga. Kasi diba yung ibang lotion parang, ah, ba yan? Ang sticky. Tapos pag dumikit ka sa isang bagay or sa katabi mo, ay, alam niyo yun. Gets nyo ba yun? So, ito, gustong-gusto ko talaga tong Catty Doll na glutathione pag ginagamit ko to. Okay? And then yung last, yung favorite ko sa kanila is this one. Ito yung Gisha Motero Gel Liner Pot. Gel liner siya, ganyan. Tapos, andito yung brush niya. So, gaganyan mo siya. Ito, madalas ko itong ginagamit sa client ko. Kasi, waterproof siya. Tapos, smudge-proof pa. Basta pag ginamit nyo siya, make sure lang na nakapikit yung client mo or ikaw mismo. Tapos, hintay ka lang ng ilang seconds bago ka dumilat. Kasi, baka mag-transfer nga lang. And, pag natuyo na siya, ano na siya, okay na siya, waterproof na siya, smudge-proof, and it lasts the whole day. Kaya gusto ko siya. Tsaka pag in-apply mo siya, hindi siya yung mahirap i-apply. Smooth lang din siya. Kaya yun. Ito yung tatlong favorite products ko from Catty Doll Philippines. Even before pa. Tapos ngayon, let's proceed to the haul na. So, excited na ako. Hindi ko pa inaasahan talaga na madami silang ibibigay. So, ito yung sculpting highlight and shading cushion. Ito yung sinasabi ni Madam na sobrang hindi mo expected na akala mo sa una pangit siya, hindi siya mag-work sa atin dito sa Pilipinas. Pero wag ka. Pag ginamit mo daw to as in, oh, it really works daw. So, excited ako. SPF 50 PA++++ na siya. So, meron siyang dalawang shade. Itong fair skin and then this one is the honey skin. So, ganyan muna yung packaging niya. So, we will open it right now. So, ito yung packaging ng sculpting and true enough, para siyang cushion talaga. So, gusto kong makita yung shade nila. Ito ang itsura. Siyempre, may mirror, cushion puff, and then may takip, and then may sticker, and... Wow! Ngayon ako nakakita ng ganito, Candy Lovers, look. So, ito yung highlight, and then ito yung pang contour or yung shading. So, yan yung pinagkaiba nila. Pear and then honey. Alam mo yung scent na parang tea tree? Ganun yung naamoy ko.
And ayoko na muna siyang iswatch kasi balak ko yung isa dito, pamigay ko sa inyo. O, diba? Gusto niyo yun? I-give away ko talaga. So, it's either, I think this one is mine. And then, yung honey na lang yung pamimigay ko sa inyo. Okay? And then, yung next naman nila is this one. Ito yung tinatawag nilang 3D Face Forward Nefertiti Contour Kit. Oh, nakalagay talaga, Nefertiti Contour Kit. I don't know how to pronounce that, pero ganun ko siyang basahin. So, meron tayong contour, highlight, and blush. And this is their packaging, ganyan. Then, I believe ito ay shade ni Cleopatra Secret. I'm not sure kung ilang shades yung meron sila, pero ito yung nakikita ko, Cleopatra Secret. And yes, meron silang mirror, and then yan yung color nila. So, si contour matte siya, tapos yung highlight, shimmer, and yung blush niya may gold iridescent siya na alam mo, kamukha niya si NARS Orgasm at si Mary Kay Shy Blush. And may feeling na ako na magiging favorite ko agad to. Kasi yung contour niya eh, matte eh. Tapos yung highlight niya, alam niyo hindi siya white na white ha. White na parang may pagka peach akong nakikita sa kanya. And then yung blush niya, ito yung favorite blush ko talaga. Yung parang may gold iridescent. Kasi pa, alam niyo, nakaka-glow kasi ng cheeks na may ganyan. Tapos parang ang healthy-healthy ng tingin. Kaya I love it. Ay nako, Cleopatra Secret ng Chili Face Forward Contour Kit. Next, we have here 3 eyeshadow palettes. Oh my God, may eyeshadow palettes na sila, girl. And this one, ito yung tinatawag nilang Nude Me. Tapos, ito yung Nude Eyeshadow. Ganito yung itsura. And then, ito naman is the Smoky Eyeshadow. And lastly, we have here the Pink Champagne Eyeshadow. I love the Pink Champagne. So, open na muna natin sila. So, ayan girls, in-open ko na siya. And ganito pala siya. So, isa-slide mo lang siyang ganun. And ganito ang itsura niya. Tapos, ito, pag in-open mo, wala siyang mirror inside. Meron kang 12 eyeshadow, tsaka dual-ended na sponge applicator. Sa nakikita ko, mix siya ng satin, ng matte, tsaka ng shimmer. So, ito yung itsura ng Pink Champagne. Ito naman yung sa nude na eyeshadow nila. Ganito naman yung itsura niya. Lastly, ito yung sa smoky eyeshadow nila. Ayan. And, tada! So, nung tinitignan ko siya, Candy Lovers ha, hindi ako sure kung yung pot neto meron dito. Kasi parang medyo hawig yung color niya. Like, for this one, itong parang gold na to, parang hawig siya dito sa nude na eyeshadow na to. And then, yung kay Pink Champagne, itong shade na to, meron akong nakikita na shade dito, which is this one. So, hindi ako sure kung tama ba ang aking mata. At ang iniisip ko na ipamimigay ko sa inyo ay ang shade na nude eyeshadow. Ayan. So, meron na tayong nude eyeshadow at meron pa tayong sculpting na ipamimigay para sa inyo, Candy Lovers, ha? But wait, there's more. So, yung next na papakita ko sa inyo is this one, yung eyebrow care nila. And sobrang excited ako na matry to. Isa lang to, girls, ha? Pero this one is in the shade of hazelnut. I'm not sure kung ilang eyebrow care ang meron sila or ito lang yung shade na meron sila. But, and alam nyo naman ako, Candy Lover, sobrang obsessed ako sa mga kilay products. So, lalong-lalo na eyebrow mascara. Kasi, ewan po, there's something about them na hindi ko, girl, talaga. As in, pag nakakakita ko, parang, kailangan nandyan yan sa aking makeup kit. Kailangan ko siya sa makeup kit ko. Ganun ako. So, ito pala yung itsura ng eyebrow care nila. Ang cute and basing sa color, medyo light siya sa ina-expect kong hazelnut na color. Kala ko medyo darker ng konti, but ito yung color niya. Okay lang naman. I think bagay pa rin siya sa aking hair. And ganyan ang kanyang wand. Nakita niyo ba? Wala naman siyang scent, so okay lang. And lastly, naglabas din sila ng kanilang Nude Me Liquid Lip Matte. Girl, ang ganda ng packaging, ang cute. So kawaii. But basing sa kanilang number dito, may 1, 2, 3, ganyan-ganyan. Hanggang 9 ata tong shades na to. So, una kong papakita sa inyo, syempre, number 1 muna, which is the True Brown. And ganito yung packaging ng Nude Me Liquid Lip Matte nila. And ganito yung kanyang applicator. Medyo flat siya. And may scent siya konti, Candy Lovers. Para siyang chocolate caramel yung naamoy ko sa kanya. So, swatch natin to ha. So, True Brown, ganyan ang itsura ng True Brown. Alam nyo, very pigmented. Grabe. And then, yung next
next na shade is this one, 02, is nude brown naman. Ooh, ang ganda. Nude siya. Nude na brown niya siya. Ang ganda. And then next, we have here, 03, Rose Embroidery. So, yan ang itsura ni Rose Embroidery. Medyo lighter and pinkish siya compared kay nude brown. Pero ang ganda rin ng color. Very wearable sa mga skin tone ng Pilipina. Then yung 04 is Rose Bloom. Ito ata yan. Oh, may pagka-peachy yung shade niya. Pero you know what? Wearable pa din. Hindi siya ganun ka-loud. Diba? And then yung last two na meron ako dito, wala ako ng 5, 6, and number 8. So meron dito 7, Moss Rose. Ang ganda rin ng Moss Rose. Ba't ganun? Lahat ang ganda. Ang kakainis. Hindi ako makapili. Ang ganda lahat. Oh no. And then lastly, we have your 09 Burgundy Red. Sobrang pigmented, girl. As in, one swipe mo lang yung color niya. As in, nandun na agad. Ang ganda ng color. Burgundy Red. Actually, lahat sila ang ganda. Grabe. I cannot. Grabe, girl. Kailangan yung bumili netong Nude Me ng liquid matte nila. Nude, ay. So, ito yung close-up ng Nude Me liquid lip matte nila. Di ba, sobrang ganda ng color. Very wearable talaga siya. And alam mo, sobrang pigmented niya. So, ito palang Nude Me liquid lip matte. Real matte, waterproof siya. So, 24 hours, super long-lasting. Tapos, cleansing, use lips and eyes remover or oil base remover. Pangtanggal. So, baka mahirapan tayo sa pagtanggal nito. But you know what? I think okay siya. Good siya for everyday. Hindi nyo na kailangan mag-retouch every now and then. So, unfortunately, candy lovers, hindi ko siya mapapamigay sa inyo. Yung isa sa kanila kasi kailangan ko siyang gawan ng lip swatch video. Pero, syempre, meron ako dito. Gisha Hanazakari Lip Matte naman. Ito, medyo may pagka-reddish yung color niya. And ito yung pag-giveaway ko sa inyo. Para hindi naman kayo malungkot na parang, oh, Miss Joyce, bakit di mo binigay yung nude matte? So, a total of 3 items yung pamimigay ko sa inyo. Candy lovers, meron tayong sculpting in the shade Honey Skin. Ito yung Nude Me na Nude Eyeshadow. At itong Gisha Lip Matte. Speaking candy lovers, hindi ko pa alam kung anong mechanics yung gagawin natin for this giveaway. But be sure, check my description box kasi doon ko nalalagay yung mechanics on how to join my giveaway. And please make sure na i-follow nyo po si Cathy Doll Philippines sa kanilang social media networks. Meron silang Facebook, Instagram, Twitter, and check their products kasi sobrang ganda nito. As in, no joke at all. Very promising lahat. And by the way, gagawa tayo ng one brand makeup tutorial very soon featuring all Cathy Doll products para, di ba, masasabi ko rin sa inyo yung mga first impression, demo, and review about the Cathy Doll products. So, yun lamang, candy lovers. And yes, candy lovers, thank you so much for watching my video and I hope to see you soon. Take care and God bless. Bye! And yes, candy lovers, I'm back again. So, meron lang akong importanteng sasabihin sa inyo kasi si Carmart or Cathy Doll Philippines is searching for the next Asian Beauty Blogger Contest 2017. And you know what? Ang grand prize winner dito makaka-receive ng 45,000 pesos in cash. You're gonna represent the Philippines in Bangkok, Thailand on August 20-22, 2017. Number 3, of course, free accommodation siya, candy lovers, ha? And 4, full glass exposure siya. So, candy lovers, ano ba yung mga mechanics for the contest? So, babasahin ko siya dito. Number 1, create a video vlog of Cathy Doll products. Combination of short product review and makeup demo. Can include other brands but majority, syempre, kailangan Cathy Doll products. The video must run a maximum of 8 minutes only with 1080 resolution and should not include a watermark. Number 2, upload a video on YouTube and email the link to cathydollphils@gmail.com with the subject title Asian Beauty Blogger Contest 2017-Philippines. Attach the ABBC 2017 application form as well. Number 3, deadline of entry submission is until July 12, 2017, 12 midnight. Only one video entry per contestant will be accepted. Number 4, announcement of winners will be on July 13, 2017 through Cathy Doll Philippines official Facebook account or official Facebook page. They will select the top 5 video vlogs and winners will receive a Cathy Doll gift set. Number 5, the grand prize winner will represent the Philippines in the Asian Beauty Blogger Contest 2017 to be held in Bangkok, Thailand on August 20-22, 2017.
So, sino-sino yung pwedeng sumali dito sa contest na to? Well, participants must be 18 years of age. Participants must be willing to represent the Philippines in Bangkok, Thailand during the regional level of ABBC 2017. Kailangan naman talaga, girl. And number 3, the contest is open to Metro Manila residents only. Siyempre, tatanungin niyo ako, Miss Joyce, ano po ba yung criteria for judging ng Katidol? So, for the elimination round, meron sila dito. 35% ibibase sila sa creativity on how you will make the video very interesting, syempre sa mga viewers natin. And then another 35% sa reviewing ability, kung paano nyo i-review yung product ng professionally at hindi boring, at isa yung mga selling points din niya. And then another 30% for the content, so kailangan nyo ibigay yung product name, at pakita nyo sa video yung mismong product and yung benefit niya, ganun po. So ayan, candy lovers, just be sure to check out my description box kasi nandun nakalagay yung aking mechanics for the contest, mechanics for the giveaway, and kung anong links and details ng Katidol Philippines, nandyan lang siya sa description box. So candy lovers, what are you waiting for? Grab this opportunity para makasali kayo sa Katidol ABBC 2017 contest nila kasi this is a great opportunity to showcase your talent, your skills, and not only that, diba? Syempre may cash prize pa, meron pang pa-trip in Bangkok, Thailand, meron pang full blast exposure, so ano pang hinihingi nyo? And of course, makakatanggap ka din ng mga Katidol goodies. So, kung ako sa inyo, sasali talaga ako kasi ang daming mga great opportunities na dumadating sa buhay natin na hindi natin kailangan palagpasin. So, isa na to sa mga opportunities na kailangan yung salihan. So, yan. So, yun lamang, candy lovers. Thank you so much for watching this video. And yes, I'll see you soon. Take care and God bless. Bye!